Lagusan guys, oh. Kita nyo, oh. Diba? Wow! Manila sa gabi. Ang ganda talaga. Puro ilaw. Ayan, City Hall guys, oh. Kita nyo, ayan, oh. City Hall ng Manila. Alright guys, magandang gabi sa inyo. Guys, iikot ko kayo dito sa Manila. Napakaganda dito sa gabi sa Manila guys. Makikita yung mga view ng Intramuros, Manila National Museum. Basta guys, maganda. Sa gabi lang yun maganda, pero sa umaga so okay guys, panoorin nyo guys. Intramuros, Manila. Maganda sana dito guys, mamasyal sa gabi. Maganda guys, ano, Intramuros. Pasyal ko lang kayo. Ganito itsura sa gabi guys ng Intramuros. Itong dinadaanan ko to guys. Andito yung Lyceum. Dito yung mga school ng mga tikasin. Magagandang school. So mga mayayamanin. Maganda mga eskwelahan dito guys. Tahimik pala ang Intramuros sa gabi guys, ano? Tama, walang tao. So dito lalabas tayo dito na guys sa immigration. So dito ang immigration sa Intramuros guys. Dito na ako lalabas sa immigration. Ay, antok na ako guys. Ano na, alas 11 na guys. Kasi ayan guys, immigration yan. Ayan na, immigration. Kita mo yan guys, immigration yan. Nandiyan ang pera. Mga pera dyan. Mayroon dyan, may mga tinatawag na mga inimbestigasyon sa Senado noon, di ba? Ewan ko dyan. Dito guys, City Hall dyan. Ayan, City Hall.
City Hall. Ganda ng Manila sa gabi guys, puro ilaw ano. Ayan, City Hall guys, oh. Kita nyo, ayan oh. City Hall ng Manila. Oh, yan, Lagusan guys, oh. Kita nyo, oh. Diba? Wow, Manila sa gabi. Ang ganda talaga. Puro ilaw eh no. Sa gabi lang. Ito guys, Manila Museum, National Museum pala. Ito guys, National Museum yan. National Museum yan. Hindi tayo makaikot. Sana makita natin. Yan guys, dito na tayo sa National Museum. Ayan o. Yan. Kitang-kita ang ganda no. Ayan o. National Museum yan o. Wow, Maynila. Ganda. Ayan. Tapos, yun, nakikita nyo yung guys. Yun. City Hall yan ha. Ayan yung tower ng City Hall. Ha? Iikot ko lang kayo sa Maynila guys. Maganda sa gabi dito. Pakaliwanag. Yan, inikot ko lang kayo sa City Hall para makita nyo maigi. Ayan o, City Hall o. Kanina kayo nasa kabilang side kasi tayo eh. Umikot lang tayo. Yan, kitang-kita ng City Hall ha, ba? So okay guys, kanina Manila, ngayon dito tayo sa Cubao. Tingnan din natin sa gabi ng Cubao kung anong itsura. Lagi lang tayo sa umaga dito kaya makita natin sa gabi kung anong itsura ng Cubao. Cubao. Dito guys, may mga dekorasyon na sa Pasko.
Sa Cubao naman to guys, may mga dekorasyon na siya. May mga ano na sa puno, may mga pailaw na. So, ayan itsura ng Cubao kagabi. Meron na siyang mga palamuti. Ah. Meron ng kalukuhan. So yan lang. Maano pa, hindi pa masyadong bungga yung mga pailaw dito guys sa Cubao. So hanggang dito na lang. So alright guys, malapit na tayo sa bahay. Maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga iba kasi ang ano sa umaga, 'di ba? Hindi mo makita yung ganda ng isang lugar pag hindi sa gabi. Sa ilaw kasi gumaganda. Tulad dito, tulay ito, papunta sa amin. Kung maraming ilaw ito, ang ganda nito. Wala, nagtitipid ng kuryente. Okay guys, nandito lang ang aking vlog. Maraming salamat. Hasta la vista baby.